Sunday. Ulit. Ah.
Ciao. No people. Share. Wait. Ay, share. Tanong agkaroon ti tao na. Ayan. Ni. Tete. Good morning po yung mga nandyan. Nita ubo ba? Leta tanong. The moon and the moon. Back. Good morning po. Sa sumisilip dyan, palike naman po. Ay, no. Ay, no. Daga na, wag na. Later, goodbye, pau.
pau pau, bay pau pau. Yan second. Later ata bay. Kapag mata. Nagya. Bye. Bye bye. Ay! Chow, chow. Tara na. 17 pa. Tara na. Mainit. Tumatang di breakfast ah. Walang tao. Walang tao. Wala tayong viewers ngayon. Walang viewers si Eric ngayon. So hot. Good. Tumatang di pang tagalit na. Ada klasin damdam. You have class later. Samahan nyo kami bumili ng breakfast. Mainit. Oh. Sobrang init. Gumatang ti breakfast. Ada klase na di alagak. Di wala pa. O, pala danong na ata ni. No water. Still no water. Oh. Danong na. See? No water, Eric. Long time na ah. Yun. Good morning, ma'am. Josan, ma'am Star. Salamat. Nagising ka na. Nagahan ko na at ako'y busy ngayon. May pasok ng aking alaga mamaya. Nembang nga bigat mo met kabsat. Ada klase ni Eric damdama. Alauna. Mainit. Please wait behind the line. It's mainit na. Wala pang payong ang cheche. Bili kami ng breakfast. Tapos, uwi na kami. Imbang nga bigat mo. Ito, naglay nga gilokan na. Jason! Hello! Ito ako dito.
Mamot sa bali nga breakfast. I'll press ko dito. Hot. Put. Put. It's so hot. Hatan kami. Kami bigyan ng tinapon. So hot. You on your electric fan? Di lang eh. So hot. Cannot. Go up. Eric tak. Ay, teka pa lang eh. Kasi bye. Pen? Ay. Okay. Pen? 100. Correct. Ay, hindi po, ma'am. Excuse me. Hindi ko off. Kasi may klase ang aking alaga. Turn kami ni Minin ni. Ni. 呢兩個餐廳。 Part-time po. Half day. Pero 好似都正食早餐。我唔食都得㗎，但我想話知。係啊，我買嘢啊。你要唔要？有嘢飲。等我哋。喂，你哋慢慢啦，我哋去買衣服。ito malaki. So hot. Kami nag-ikot. Ikot tayo. Mainit. Hindi po. Mag-school driving po kasi si babae ko. Para kahit malit daw si sir. Ay, ganda ng aso. Ayo.
So cute. Cute ng aso. Mag-aaral ng driving ang aking babae. Ano oras na? Wala, uwi na tayo. Ikot lang tayo. At mainit. Chong! Oh. Train. Eric, dog. Eric, dog. Oh, oh. Eh? Go. Okay. Go na, go. Go na, go. Go, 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 go. Ikot tayo at mainit. Ikot tayo sa park. Mas malamig. Mas malamig. Pauwi ng bahay. Ikot tayo sa park. Init. Sobrang init na. Dito kami. Para malamig. Wala po eh. Wala na po akong nasulat. Ikaw na po mag-rapol. Hindi naman po ako makarapol. Hulaan na lang natin ah. 3 na lang kayo. Wala naman po akong nagawa. Wala tayong irarapol. Exercise. Gawa po ko. Ikaw na po gumawa. Ikaw na magrapol. Diyan, Kong Kong. Ay, nagkalaro sila oh. Ay, pag sandali pa. Close. Close sila. Video on your electric fan or no? Bueno. Sukat lang. Sukat and then you let on. Put there in the back. Like that. Gawa ka na ma'am, tapos ikaw magbola dyan. Pulahin mo. Habang kami naglalakad. At mainit na. Oh, habe? Oh, blue na blue. Ay, so. Hachu. God bless. Ano ba to? Hindi naman po nyug to eh. Kasi sobrang taas naman na kung nyug. Bilang-bilang tayo ng nyug. Wala pang kunyang. Sakaling may kwan dito, maki-breakfast tayo. May kilala si Chef, maki-breakfast tayo. Merry Christmas. So hot. Airport. Ba't kahapon may nagdi-delete ng message? Nyug ba to? Hindi po yata. Sobrang taas naman na kung nyug. Oh. Grabe. Oh. Hindi po yata nyug. Nyug-nyugan. Nyug-nyugan lang po. Hindi po nyug.
Kasi tapos naman, oh, wala naman pong bunga. Wala na din kwan, kasi mainit. Uwian na. Oh. Uwi na po. Umikot lang po kami. Tapos na si Eric, naglakad-lakad sa basketball court. Oh, grabe, ang init. Lipas oras. Kaya umikot. Ay, hindi po. Pumasok po si Amo. Nag-driving lesson. Para kahit daw malate si Sir, pwede na siyang mauna. Lagi po kasing nagtataksi. Kaya mag-aaral na lang daw po siyang mag-drive. Mamayang alauna po kasama. Kasi may klase si Eric. May klase si Eric ng Sunday, alauna. Tapos may klase ng TTH sa bahay. 8:30 to 9:30. Diba? 14 months pa lang. Grabe na ang klase. Ay, walang pan dito. Walang pagkikainan. Wala pa sila. Wala pa yung aking mga Hay, so hot. Ayusin nga muna kita. Hindi ka na naka-off ng maayos. Ayusin ko nga muna. Ay, i-sleep na? Yeah. Take cook noodles only, so very fast, and then you sleep, okay? Yeah. Yamsoy ka rin, yamsoy. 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 Pay, not pau. Wow. Pau. Derek, pau. Iwan pau. Sisi only. Sisi only. Sisi. Lagi pa. No. Wait. Ah. Etikat is good. All. Wala. Kasi wala. Kita mo yung nagdi-delete ng message kahapon, ma'am? Bumili po ako ng tinapay pero sa bahay, nakalimutan ko po yung kape ko kung binili ko kahapon. Kaya sa bahay din ako magkakape. Kapit tinapay lang po dito ang almusal ko.
Nakikita po ba? Pero dadalawa lang naman yung tatlo lang naman kayo kahapon. Yung yung India, tapos si Tita Marie, tapos ikaw lang po. Pero may nag-a-appear pong delete message. Di pa ako marunong kasi dito eh. Sa YouTube na to eh. Di pa po ang makakatanggal lang po ng message. Ay nandun si Papa mo. Makakatanggal lang po makakadelete lang po ng messages yung may jacket. Di ko naman po di pa ako marunong eh. Ikaw na ang taga-turo kaya ako marunong maglagay ng jacket. Parang si Amo yan mamaya. Ikakat ko na. Pag si Amo, sasakyan ni Amo yan, ikakat ko na to. Sayang. Sayang pag hindi nakapag-1 kasi wala din palang kwan. Silipin ko muna. Bisado ko naman na yung number. Hot. Wala pang 1 hour. Sayang pag tinapos nito. Sa Amo yata yan. Anong oras na ba? Ba't bumalik? Alas 6 naman. Parang sasakyan na kasi ito. Silipin ko nga. Siya nga. Si Amo nga. Ma'am, babay na po. Si Amo po yan nandyan. Bye-bye po. Salamat.